Sinabit niya sa pader ng bahay. Niyang ba akong ipatsoy? Channel. Friday ngayon, February 16. Kung hey Fat Choy or Happy Chinese New Year sa aming mga Chinese viewers. Guys, wala akong pasok. So, kasi holiday, di ba? Kaya wala akong pasok. Kaya nandito ako sa bahay. Kanina pagising ko na malengke na agad-agad ako. Actually, hindi na agad-agad. Alas 10 na ako nakapag-start mamalengke. And gusto ko ipakita sa inyo kung paano ko pinoportion yung pagkain namin for the whole week. Actually, namamalengke talaga ako for the whole week. Pero but since nung nabuntis ako, nahirapan na ako lately mamalengke ng lingguhan. Kaya ang ginagawa ko, pinapamalengke ko is good for 2 weeks na. Some of the food na nabili ko sa palengke, niluluto ko na. The rest, si Ate Jess na yung nagluluto. Kaya, pinoportion ko na siya para kada hugot sa freezer, lahat yung lulutuin na hindi masasayang or parang isang, ano na lang, itotow mo ng isang beses. Kaya, nakaportion yan lahat. Kung gusto nyo makita kung ano yun, papakita ko na sa inyo, guys. Ito na guys, yung mga napamalengke ko kanina. Papakita ko na lang sa inyo yung mga manok, isda, yung the rest, mga gulay and grocery. Nakatabi na kasi sila lahat. Ayan, ganyan sila karami and nakaportion na po sila lahat. Umpisahan natin dito sa Selecta. Selecta Vanilla Ice Cream. Anong flavor niya? Ayan, tilapia flavor. Meron niyang 4 na tilapia. Ito ay dalagang bukid. Pang prito at saka pang escabeche. Ito, sorbetes. Anong flavor to? Ganyan din ba kayo? Siyempre, no, Titas of Manila tayo. Nilalagyan natin ng mga ulam. Kaya si Sky madalas naloloko. Akala niya ice cream ang laman. Manok. Manok pala yan. Ayan pala, itong 3 lalagyan na to, puro manok. Bangus. Bangus, pang sinigang. Chicken breast. Pinilay na yan, guys. Tapos, tinimplahan ko na din. Ang nilagay ko dito, kung alam niyo yung McCormick na seasonings. Teka, papakita ko sa inyo, ha. Ito yung mga pinantitimpla ko sa pagkain ni Jet. Merong McCormick na thyme. Ano to isa? Paprika. Basil leaves. Oregano. Black pepper. Nutmeg. Yan. Tsaka itong lemon and salt. Ayan. So, yung nilagay ko kanina sa chicken is thyme, paminta, at saka oregano. Tapos, konting lemon and salt. So, yan yun, guys. Para kahit na-steam lang siya, meron siyang aroma. Pag ganun kasi na mabango, parang kahit papaano nalalasahan mo na din siya. So, yan. Tapos, ito, tanigi. Nilagyan ko lang siya ng paminta at saka kalamansi. Tapos, bumili na rin ako ng mga prutas kanina. Ito, orange. 10 piso isa. Kaya, 10 pieces yan. 100 pesos. Kakatasin siya para iinumin tuwing umaga. Kay Mito, nakakita ako. And then, mangga. Ito, alam niya naman na hindi season ng mangga ngayon, kaya mahal. Naging practical na ako kasi ito binebenta nila. Medyo lukot-lukot na yung balat niya. Hindi na siya magandang quality. Kaya dapat kainin na agad. Pero, pwede pa din naman siyang kainin, kaya medyo bagsak presyo na lang siya. Today, pupunta tayo sa Networld Hotel. Doon tayo kakanta. Papakita ko lang kung ano yung mga kaganapan doon. Makita nyo yung ginagawa naman namin pag solo. At least, pero I think alam nyo na yung ginagawa namin kasi parang karaoke lang yun, guys. Kaya, so ang dala ko is, syempre, may dala akong sariling mic. Tapos yung damit ko, tubig. Tapos yung bag lang. Yun lang yung bit-bit ko ngayon. Yay! And bago yan, guys, pakita ko muna sa inyo ang aking baby bump. Grabe, ang laki na niya. Ching, ching, ching. Little puppy. Ayan na siya, guys. Ang dami nagtatanong sa office kung kambal daw ba ito. Actually, meron siyang kambal. Kambal na pagkain. Mostly dito pagkain. Kaya ganyan siya kalaki. Grabe. Ang laki niya talaga.
Ito na kami ni Aileen sa event. Kakain muna kami, si Madam. Kakain muna kami. So, event pala yun, guys. Yun dun sa basement. Parang kung may fat choy. Wala pa akong mic? Wala pa akong makeup? Gaya ito pala si Yana. Singer din yan. Ano ba? Hi guys! Nandito ako sa taas, sa beauty room / filming room namin ni Jet. Kasi wala, kakauwi ko lang sa bahay. Nagpaayos ako ng kilay. Ayan o, nagpa-thread na ulit ako. Nagpa-thread ng kilay at kilikili. Grabe ang itim ng kilikili ko. O, pakita ko na sa inyo. Ang itim! Grabe! Pero hindi kasi ako makapaglagay naman kung ano-ano sa katawan, especially sa skin. Kasi nga, 'di ba, baka makasama sa pagbubuntis. So, yun. Let it be. Tsaka na lang tayo babawi pag nakapanganak. Lalo na yung mga tigyawat ko yan. Ako, naglilitawan na naman sila. Wala akong ginagawa, guys. Pinapabayaan ko lang silang lumabas. The reason why dinala ko kayo dito sa taas is because wala lang, gusto ko lang kayong i-update. And yun nga pala, gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko mag-take ng pictures. Ang dami nagtatanong, nagme-message sa Instagram. Kung nakita nyo yung bago kong Instagram feed, bago, no? Kasi sa akin na yung nakapangalan. And kung dun sa mga hindi nakakapansin, meron na siyang grid kung tawagin. Meaning, meron siyang theme. Kesa yung upload ko dati na, alam niyo, pag nag-upload ako ng pictures is parang sabog-sabog, walang tema. Kung ano lang basta mai-upload. Sabi ko, gusto ko parang yung Instagram feels nung Instagram ko is parang mga, alam niyo yun, yung parang mga goals kemerut, ganyan. Goals kineme. Kaya, nag-research. Tapos, yung mga fina-follow ko ng mga lifestyle blogger, tinignan ko, and they only have one thing in common na talagang mapapansin mo, which is yung grid na tawag. Meaning, dapat yung pictures mo is in uniform. Na parang kahit anong picture, yung kunan mo, pero pag tinignan mo yung feed niya, in uniform sila. Kung puro white, kung puro black and white mostly. Kung meron man mga pop of colors, mas nangingibabaw yung major color na pinoportray nung Instagram. So, yun. And a lot of you guys message me kung ano yung ginagamit kong pang-picture, tsaka editor, kung paano ko nag-edit. And kung paano ko na-achieve yung mga ganong pictures. I decided na ipakita sa inyo since meron dito mga products na dumating and gusto kong mag-FLATLay, mag-pictures. It's a way of thanking brands na nagpadala sila ng products, alam niyo yun, para pasasalamat ko yun sa kanila. Kailangan mong timplahin yung tamang kulay, yung lighting, yung pagka-set up mo ng mga products. Sana makatulong to sa inyo dun sa mga interesado na gustong, alam niyo yun, mag-picture ng mga items, ganyan. So, without further ado, let's get started. Okay, to start with, hindi na to kaiba sa inyo. Nakita nyo na to palagi, yung aking filming room, which is nandyan yung ring light, tapos yung dalawang ilaw sa gilid. And then, ito yung aking vanity table from Lepap Boutique. Usually, dito ko nilalatag palagi yung mga products. So, paano ko yun ginagawa? Simple lang, guys. Meron akong, tadan! Cartolina. Isang malinis na cartolina. Diyan ko nilalatag. Kasi, maganda to guys, dahil kahit anong theme ng Instagram mo, basta meron kang white cartolina, it will work. So, usually, ito yung ginagamit ko, yung matte na side, kesa dun sa glossy, kasi nagbabounce yung light. Tapos, yung ring light ko, itong ilaw na to sa gilid, depende yan Usually, kasi binubuhat ko tong ring light, tinatapat ko talaga siya, para ma-focus siya dun sa products. But, since meron tayong bagong table, ayan, this is also from Lepap Boutique, guys, if you are just interested. Meron siyang drawer. Ayan. Yan yung ginagamit namin ngayon na patungan nung desktop ni Jet. Feeling ko, yung ibang items pwede kong ilagay dyan. Then yung Mac, yung magiging background ko or yung window, ganyan. So, but anyway, wala na kasing araw, guys. Kaya,
magre-rely lang tayo sa ilaw. Alam niyo naman, 'di ba, na a very good lighting ang kailangan pag nagpipicture ka ng product. So, I have a couple of stuff here na pinadala. So, pipicturean ko yan sila. This is from Johnson's Baby PH. I wanna thank them pala, guys. They sent us ng mga, baby products just in time for little puppy. Grabe, ang dami nito. Kaya, guys, maraming salamat. Personalized pa, Sky and Nina. Thank you again, Johnson's PH. Tapos, ito dumating, Meg Rhythm. Ano to, bago tong product, guys. Yung nilalagay sa eyes. Ayan siya, relaxation on the go. I-plug ko na din, ha. Maraming salamat po, Meg Rhythm. It's a Japanese brand. Para siyang eye patch, guys. Distresses, relaxes, and brightens up tired eyes. I changed my mind, guys, kasi itong Johnson's Baby PH, I mean yung crate ng Johnson's, nakikita nyo, medyo malaki siya. There's a lot of products na nasa taas, pero there's also some details on the side. And the best option is to take a photo ng ganitong style. So, I decided to place it on the bed para mas malaki yung frame, medyo maganda pa din yung background, and maganda siya kasi dominant color is white. So, mas madali siyang i-edit. Kaya lang, it's so simple, diba? Sobrang plain niya lang. I need to think ng kung ano pa yung kailangan kong ilagay on the sides para magkaroon siya ng variation or para magkaroon siya ng pop of color. So, I am thinking of getting ng mga bebe ni Sky kasi hindi lang basta pwede mong picturean yung item. Siyempre, kailangan mo ding isipin kung paano mo siya pipicturean, kung anong angulo ba, kung ganyan ba dapat. I think I just found a perfect one. Ayan, yung malaking teddy bear na pink kasi sigurado magpapop yung color niya. Pero, as you can see, mas dominant pa din yung color white. Kaya, yan ang gagamitin ko. Hindi kasi ako masyadong techie. So, ang ginagamit ko lang na pang-picture sa Instagram is ang aking iPhone. iPhone 6S. 6 Plus pala. Yung ginagamit ko. Pero, I am really thinking kung gusto ko maging mas maganda. Minsan kasi sa iPhone, hindi siya masyado nagfo-focus. Kulang yung details niya. Alam niyo, hindi siya ganun ka-sharp pag ito yung pinantake mo ng pictures. Kaya I am thinking of using this one. Itong camera na to. This is a Canon EOS M10. Pag-aaralan ko muna siya. And, yun. Hopefully soon, ito na yung gagamitin kong pang picture ng mga products. Ayan, tinwist ko na din yung aking ring light para lahat ng ilaw nakafocus doon sa item. In that case, hindi siya masyado magkakaroon ng mga shadows. So, ayan guys, meron na akong 6 photos. Actually, konti pa nga to sa pagpipilian. The more the merrier sana. Kumuha kayo ng photos para mas marami kayong options. Pero, but for me, I think this is enough. Gagawin ko na lang siya, i-edit ko na lang. Pakita ko sa inyo kung ano ginagamit ko. Ito yung ginagamit kong editor. VSCO. And then, ang gagawin ko lang is, ida-download ko yung picture. Let's say, kunyari ito. Ay, sa taas pala, ayan, you can see the click button, yung check, yan. You just have to click it. Sa baba, meron dyan, meron tong mga filters. Ayan, katulad yan, mga filters. Kunyari ito. Or yan, ganyan. Pero ako, hindi ako gumagamit nitong filter. I always customize. Ayoko na. Nakakabuisit. Major fail. I'm sorry, guys. I'm very sorry. I'll try next time, ha. Pag maayos na yung phone ka. Nakakaloka. So guys, tapos na yung isang event at nandito naman ako ngayon sa Chef and Brewer. Bigla ang Rocket nag-message lang. So ang ginawa ko, punta ako dito. Biglaan, pati yung mga kasama ko biglaan din. So magiging kami ngayon dito. Kasi humingi ng tulong yung friend ko dahil hindi sumipot yung bandang dapat tutugtog tonight. So nilagari ko na. So bigla ang skik to na dapat maaga ako matatapos. So here we are.
Ganito ang buhay banda guys, kung iisipin nyo talagang pag may mga opportunity ganito, ginagrab kagad namin kasi syempre pampadagdag din ng gift. Sayang din kasi. So, ito na. Mag-set tayo ngayon. Antay ko lang yung dalawang kasama ko. Ayun na sila guys. Dahil sa nangyayari. Maglilinis na ako ng mga brush ko. Nakakaloka. Lalabahin ko na lang yung mga brush. Itong mga beauty blender. Ayan. Tapos yung brush set ni Inang Reyna. Ni Inang Reyna Antlut. Puhugasan ko na din para magamit ko na siya tomorrow. Kasi meron akong gagawing video. Yay! Marami-rami ito guys. Kaya mag-start na ako. Ano? Hi guys, I'm already home. Hi guys, I'm already home and it's already magti-3 in the morning. Na dapat guys, sa totoo lang dapat ang aga ko matatapos. Pero dahil lang lumagari ako, yun. Madaling araw na naman ako nakauwi. So anyways, hindi na ako nakapag-vlog doon kanina kasi sobrang busy na rin and at na rin ako umuwi. So hindi na ako nag-vlog. So kakain lang ako ng granola with yogurt, mag-e-edit and then matutulog na. So yun. E bali pahinga naman ako guys tomorrow. So no need to worry na lagi akong lagari kasi may pahinga naman ako. Saturday night hindi na ako kukuha ng gig today. Then Sunday meron ako. Then Monday, Tuesday, Wednesday wala akong gig. So pahinga naman ako nun. Alright you guys, and sleep na in a bit. Edit pa tapos matutulog na. Okay, I'll see you again on our next vlog. Bye. Hi guys, I'm already home and it's already magti-3 in the morning. Ang aga ko matatapos pero dahil lang lumagari ako, madaling araw na naman ako nakauwi. So anyways, hindi na ako nakapag-vlog doon kanina kasi sobrang busy na rin and at na rin ako umuwi. So hindi na ako nag-vlog. So kakain lang ako ng granola with yogurt, mag-e-edit and then matutulog na. E bali pahinga naman ako guys tomorrow. So no need to worry na lagi akong lagari kasi may pahinga naman ako. Saturday night hindi na ako kukuha ng gig today. Then Sunday meron ako. Then Monday, Tuesday, Wednesday wala akong gig. So pahinga naman ako nun. Alright you guys, and sleep na in a bit. Edit pa tapos matutulog. Okay, I'll see you again on our next vlog. Bye.